Hi everyone and welcome again to Bates Channel. Ayan, unang-una po nagpapasalamat po ako sa lahat ng mga nanood, nag-subscribe, and sumuporta po sa unang video ko. At syempre sa lahat pa rin po ng hindi nakakapanood at nag-subscribe, ilalagay ko na lang po yung link sa description box. So for today, ayan, mayroon po ako nabasang nag-comment sa last video ko at ito po yun. Kaya, another tipid tips na naman po ang ating lulutuin ngayon, which is ang paksiw na sardinas with a twist. At kung gusto nyo pong malaman ng twist, tara, samahan nyo po ako at panoorin po ito. Hello Tropa Pips! Ito nga po pala yung mga sangkap na gagamitin natin para sa ating lulutuin. Bawang, sibuyas, luya, siling haba, asin, paminta, suka, mantika, talong, okra, dahon ng saging, sabaw ng sardinas, at syempre ang ating sardinas. Ang kailangan lang po natin gawin ay pagsamasamahin po ang ating mga sangkap. Unahin na po natin ang bawang. Sibuyas. Luya. At syempre, yung sabaw ng sardinas. Hiniwalay ko na yung sabaw sa laman dahil alam naman po natin na yung laman ay ready to eat na. At kapag nasama-sama na po natin ang ating mga sangkap, pwede na po natin siyang takpan. At syempre, ayan, buksan na po niya ating kalan. Habang hinintay po natin kumulo ang ating sabaw, ibalot na po natin ang ating sardinas sa dahon ng saging. Ito po yung nagiging twist niya. Ibinalot ko po sa dahon ng saging yung sardinas. Bukod sa nakakapagbigay siya ng karagdagang lasa at aroma, hindi po siya maghihiwa-hiwalay kapag nilagay na po natin siya dito sa ating pinapakuluan. Ayan, kumukulo na po ang ating sabaw. Isunod na po natin ang ating mga gulay. Ayan, lagay na po natin ang ating talong. Next po, syempre ang ating okra. Unahin po natin yung ating gulay kasi po luto naman na po ang ating sardinas. At syempre, ayan. At hintayin lang po natin lumambot ang ating mga gulay bago natin ilagay ang ating sardinas. Ayan, malambot na po ang ating gulay. Pwede na po natin isunod ang ating sardinas. So, iayos lang po natin. At syempre, ang ating salt. Siyempre ang ating asin at paminta. At siyempre ang ating sili at suka. Pakuluan lang po natin muli. Ayan, kumukulo na po. Pwede na po natin ilagay ang ating mantika. And Tropa Pips, depende po sa inyo kung lalagyan nyo po ng mantika yung inyong paksiw. Kasi ako talaga, pag nagluluto po talaga ako ng paksiw, nilalagyan ko po talaga siya ng mantika para mas lalong kumapit yung kanyang lasa. Pakuluin lang po natin siya ng bahagya and ready to serve na po.
Ayan, luto na po ang ating paksiw na sardinas at pwede na po natin itong isalin. Ito na po ang ating paksiw na sardinas at tikiman time! So, unahin po natin ang sardinas. So, papips, napakasarap. Kung gusto nyo pong malaman yung lasa, try nyo pong luto sa inyong tahanan. Tropa Pips, kung nagustuhan nyo po ang aking video, don't forget to subscribe and click the notification bell para updated kayo sa mga susunod kong mga videos. Salamat po and ingat! Paksiw na sardinas. Paksiw na sardinas. Iniwalay ko po yung laman sa sabaw. Siyempre ang talong. Nakakala mo may pangatlo. Char.